Hello guys! Welcome back to my channel. And today, pag-uusapan natin kung paano ako nakahanap ng trabaho dito sa Denmark as a foreigner. Dito sa Denmark, iba yung salita nila dito, hindi English. They speak Danish. And Danish is considered one of the most difficult language to learn. Yun. Tapos, pag hindi ka marunong mag-Danish, mahirapan ka talagang makahanap ng trabaho. So anyway, backstory, napunta ako dito 2011. Ano pa lang ako noon? Tourist. 3 months, tapos uwi ng Pinas, tapos dito na naman 3 months. Tapos 2012, yun na nag-decide na talaga na I will live here. Tapos, pag dito ka na nakatira, of course, mag-apply ka ng residency visa, mga ganon. And then you also have to learn the language para naman you'll be able to function nga dito sa community na bago. So anyway, so yun yung ginawa ko, and then so nag-apply ako sa Sproscoli Language School to learn the language, and then you'll be given 3 months, I think, na libre yung pag-aaral. Not 3 months, 3 years. Tapos after 3 years, pag gusto mo pa talaga, then you have to pay na yourself. At saka mahal siya, guys. So anyway, 3 years ako nag-aral ng language, at masasabi ko talaga na kahit 3 years yun at sobrang tagal-tagal, until now, is hindi pa rin ako ganun ka-confident magsalita ng Danish. Pero I have to say na sobrang naging lucky lang talaga ako kasi I found a job here in Denmark, which is yung mga ka-workmates ko are all Danish, and yung work ko, nag-Danish ang salita. So anyway, yung ginawa ko, before pa lang, when I first got here, mga 2012, yun na, dito na talaga ako nakatira. So, nag-a-apply ako online ng kahit na anong trabaho, kahit na ano. Kasi sa isip ko naman talaga, na this is a new country, like, everything is new everything is new. So, kailangan ko talagang hindi maging choosy, di ba? So, nag-apply ako ng kahit na ano, sales assistant, cleaning, pero mostly sa mga job na yun, you need to be able to speak and understand Danish, and you also need to have experience. Wala naman ako mga experience sa mga ganun kasi yung background ko sa Pinas, yung first job ko, office assistant, tapos after nung nag-call center agent na ako for 3 years, tapos napunta na ako dito. Pero try pa rin ako, ganun. Pero sa Copenhagen naman, marami atang mga English-speaking job, pero mahirap para sa akin because I live like 45 minutes away sa Copenhagen. So, medyo malayo-layo tayo sa sibilisasyon. So, yun. So, while I was in school, parang nag-offer sila ng isang course. It's called KFF, Kvinner for Framtiden. It's like direct translation is Women for the Future. Ang makakasali doon, women of course, na may mga education background doon sa country na pinanggalingan nila. So, nandun kami, parang mga 20 ata kami. Hindi ko na malala 20. Pero iba-ibang nationalities. May Brazilian, may Thai, may Russian, iba-iba. So, andun ako. And 6 months yun na course. Tapos, the last 2 months ay hahanapan kanila ng place ng company na pwede kang mag-OJT. So, yun yung ginawa ko. So, may mga classmates din ako talaga na yung isa is engineer, yung isa, yung mga matatalino, ganun. Ako, simpleng tao lang naman. So, anyway, yung background ko, graduate ako ng IT sa Pinas, pero hindi ko talaga siya nagamit working. Hindi ko talaga siya nagamit. So, hindi ako confident na mag-OJT dito ng ganon. So, yung teacher ko, nag-usap kami, sabi niya sa akin, saan ko daw gusto mag-practic or mag-OJT, ganon, para makontakto niyo yung company. Tapos, sabi ko sa kanya, kahit saan talaga, as in kahit saan, okay lang sa akin. And so, sinuggest niya sa akin na baka interested akong mag-OJT sa isang clothing shop. Sabi ko, okay. Okay ako kahit ano. So, doon na, na-goal na, okay, sa clothing shop ako. Then, I was hoping, right, na at the end of the OJT, na sana, makahanap ako ng work. Pero if not, okay, if not
okay lang din naman kasi pag-gain ka ng network, tapos you will experience kung how is it talaga na mag-work in Denmark, you know, Danish company, ganun. So yun, nagpunta kami for an interview, tapos nandun yung manager, nandun yung teacher ko, tapos ako, happy talaga ako nandun yung teacher kasi, you know, parang she did all the talking. Tapos tinanong ako, why this company, why not others, and then I told them the truth na, this is something new to me, wala talaga akong experience sa ganito, pero I'm always willing to try something new, at, you know, all girls love clothes. And so, yun, natanggap nga ako, so nag-start na ako doon, and then, mahirap siya sa una talaga guys, kasi, lahat sila Danish, tapos, yung salita, Danish, tapos ako lang yung Pinay, at tsaka, you have to speak in Danish talaga kasi magre-report din sila sa teacher mo if you know your performance, because the reason of this is para maging confident ka to talk in Danish, at tsaka hope nga na makahanap ka ng trabaho after. And then after noon, last day na ng praktiko, nandun na yung teacher ko, nandun na yung manager, nandun na ako, tapos sinabi ko talaga na kasi summer yun. At if it's summer, busy yung mga shop kasi a lot are gonna go to holidays at saka a lot are mag-shopping. So sabi ko na maybe kailangan nila ng tao and tawagan if they need nga someone na kailangan mag-help sa shop, and then umuo naman sila. So that's what happened. So nag-practice ako for part-time na, 2-3 months. And then after that, they asked me na interested ba akong mag-full-time. So I said, of course, yes. So that's it. And until now, I've been working there mga 4 years na. And happy naman ako kasi yung workmates ko talaga sobrang napaka-supportive. At saka, alam niyo yun, yung parang may mga customers na magtatanong at hindi mo maintindihan. Tapos sinisave nila ako lagi. Yun lang. So anyway, kung nasa Denmark ka at katulad ka ng situation ko, foreigner, at hindi ka pa masyadong marunong mag-Danish, advice ko talaga in order for you to find job is parang mag-practice. Yeah, dapat talaga parang mag-practice muna. And don't do the like OJT for like 1 week, 2 weeks kasi hindi ka maka-create ng relationship doon sa mga workmates mo. So, I guess you invest 2-3 months, ganon. Yung practice dito guys, yung OJT, walang salary. Kaya nga yung iba, yung mga nakakausap akong iba, sabi nila, hindi worth it kasi parang free labor, ganon. Iniisip ko naman kasi, mabuti mabuti na nag-OJT ka kahit wala kang sweldo na natatanggap. It's like an investment for yourself somehow na kahit wala kang sweldo natatanggap, nakaka-create ka ng relationship dun sa workmates mo at malay mo, diba, makahanap ka ng trabaho dun. At if hindi naman, it's also an experience na pwede mo malagay sa resume mo. So, yun nga, sobrang naging lucky lang ako kasi nakahanap ako ng job after. So, yun yung aking job experience dito sa Denmark. And thank you so much for watching, guys. Have a great day.